legit dito talaga yung original bahay namin kung saan ako lumaki along with my sisters. There are times na I miss them. Lechon kawali lang po isa. Nako guys, ayan na, umaambon na. So sana lang hindi talaga siya tuluyang umulan. Ay, saan? Di ba deliver sa mga? Sobrang daming memories dito. Dito na kami lumaki. Dito kami nag-grade school hanggang sa nakatapos kami ng pag-aaral. Dito kami. And dito din ako nangarap. Kausap niyo. Kahilap ko. Ito yung dating upuan dito. Sobrang haba. Abot pa yan dito. So dito kami nagsa-standby. Lahat ng mga chikitings, yung mga tito-tita namin, lahat ng mga kamag-anak namin dito talaga. Ang liit-liit mo ng bahay. Tapos nagpapan-pan pa. Dito po kami dati. Laging namumutang. Pautang naman ang sardinas. Pero nagbe-breakout tayo. Pero okay lang yan. Hey guys, what's up? Good morning po sa inyong lahat. So, for today guys, this is just going to be a day in my life. May iilan sa inyo, hindi naman marami, pero may iilan talaga na nagtatanong kung bakit ako nakabukod sa pamilya ko dito sa Cebu. Na-notice nyo na iba yung tirahan ko. So basically, the question is, why am I living independently? Mahirap ba? Ano yung mga rason kung bakit ako mag-isa? Hindi naman ako mag-isa ngayon, pero I'm living with my friends. Honestly speaking, siguro dahil nasanay din ako na ako lang mag-isa. I loved the freedom when I was still in Manila. Hindi naman kasi ako yung tipong taong laging gumagala. Homebody po ako. So nung nasa Maynila ako, lagi lang ako nasa bahay, trabaho, grocery, nagmo-mall minsan, bumibili ng mga essentials, tapos bahay ulit, tapos trabaho, ganun lang. Minsan lang talaga ako gumala. At nung time na yung nasa Maynila ako, sobrang dami kong natutunan. Sobrang dami kong na-discover about myself. And I told myself na, oh my God, I love this life. I love living alone. Kasi ang daming lessons. Natuto akong mag-budget. Natuto akong, yun nga, maging masinop. Natuto akong maging maayos sa mga gamit ko. Kasi before, when I was still living with my family, nung hindi pa ako nagmamaynila, wala akong pake. Wala akong pake sa mga bagay-bagay. Yun yung kung magulong bahay, okay, magulo yung bahay. Pero when I started living alone, sabi ko sa sarili ko, gusto kong maayos yung bahay ko. Gusto kong maayos yung paligid ko. So, I became very independent. And I've also noticed na pag ako lang mag-isa, mas nagiging productive ako. Ang dami-dami kong nagagawa. Alam mo yun, basta ganun. Masaya ako. Hindi ka ba malungkot na ikaw lang mag-isa? Hindi ka ba malungkot na wala kang kasama? Hindi ka ba malungkot na ikaw lang lagi nasa kondo? Sabi ko, hindi ako malungkot. May internet naman eh. Tinatawagan ko sila whenever I have time or whenever they have time as well. So, nagkukumustahan kami ng family ko, yung friends din, ganyan. So, hindi siya boring. Masaya siya for me. It's like preparing me for the real thing na baka soon when I get married, alam ko na kung
paano mag-budget, alam ko na kung kailan dapat mag-grocery, mga ganong bagay. And when I came back here in Cebu, the reason kung bakit ako bumukod sa family ko, it's because wala akong space sa bahay namin. Kasi yung mga sisters ko at isa kong tito work from home. And sobrang liit na talaga ng bahay namin dito sa Cebu City. Legit, dito talaga yung original bahay namin kung saan ako lumaki along with my sisters. Mamaya, ipapakita ko sa inyo. Ayun, so today, I'm also gonna visit my sisters. I'll let you see our house dun sa Mabolo. They're all there except the youngest nasa Alcoy. So later on, what I'll be showing you is our OG house where we all grew up. So I'll prepare first. I'll get back to you guys later. Alright guys, so ngayon papunta na kami ng bahay namin sa Mabolo. We'll update you guys later. Bago tayo pumunta mismo sa bahay namin dun sa Mabolo, daan muna tayo ng food para lunch namin dun. Dadalan ko na yung mga sisters ko ng lunch para di na sila magluto. Lechon kawali lang po isa. One lechon kawali, then honey soy chicken. Okay, we got it. Let's go. Now, let's head to Mabolo. Time check pala, it's already 11:27 ng tanghali. By the way, behind the camera is my love, Paco. Say hi, my love. Yes, tinutulungan niya akong mag-shoot for this content. Let's go, baby. Makulimlim na, guys. Uulan na. Ang weird. Kanina sobrang init. Nako, guys. Ayan na, umaambon na. So, sana lang hindi talaga siya tuluyang umulan. Kasi hindi tayo makakapag-house tour. Hindi naman house tour, compound tour pala. Hindi ako makakapag-house tour kasi yung mga sisters ko nagtatrabaho. So, baka may istorbo natin sila. Ay, sobrang basa ako. So. Tao po. Hi! Hi, babe! Hi! I miss you. Kasa ka man, he? So, it's a Saturday. So that's our spread for today's lunch. So guys, eto na, simulan na natin ang ating tour kung saan ako lumaki. First na makikita mo, ito yung gate namin. Dati guys, ano lang to? Yero lang. So dito, ito yung parang runway ng mga bata. Nagra-runway kami dito guys, nung bata pa kami, along with my cousins, tas mga tita-tito ko. Ganyan-ganyan, feeling mo naman, ano. And then, etong tindahan na to, ang daming memories dito. Kasi, dito po kami dati, laging nangungutang ng delata. Buhay pa si Mama Sita, si Papa Patek. Ang laki ng utang na loob namin sa tindahan na to. Naalala ko pa dati dito talaga kami naglalaro, bumibili ng plastic balloon, yung mga pog, dito lahat. So, sobrang daming memories ng tindahan na to. At hanggang ngayon guys, yung nagmamanage na nito ay na si Ate Aileen. So, ayan, andito pa rin. Pautang naman ng sardinas. Pero dito talaga kami nangungutang. Lahat na, mantika, sabihin nyo na pag wala kaming budget, wala kaming pera, sila yung nagpapautang sa amin. So, ang haba ng listahan namin dati. Sobra. Tapos guys, sa tapat ng tindahan na to, merong upuan. Ito yung dating upuan dito. Sobrang haba. Abot pa yan dito. So, dito kami nagsa-standby. Lahat ng mga chikitings, yung mga tito-tita namin, lahat ng mga kamag-anak namin dito talaga. Yung mga tito-tita ko, nagiinuman dito, nagja-jamming-jamming dito din. So, ayan, dito ako lumaki. Tapos, ito na yung bahay namin.
Ayun, simple lang. Sobrang dami ng nangyari sa lugar na to. Yung baba, semento, pero yung taas, kahoy lang yan. Dito sa area na to, dito kami nagvi-Vicks, ganyan. Tapos dati, itong side na to guys, hindi kasi to kusina, kwarto namin to. May double deck kami dyan sa loob. Tapos may mga times na pinapatulog kami ng tanghali ng lola ko. Tapos ang daming bata na naglalaro dito. Sumisilip ako sa bintanang to. Tapos yung pag nakikita ko yung mga bata na nandito, nainggit ako. Kasi pinapatulog kami. Tapos ang dami pang naglalarong bata dito sa labas. Anyway, tsaka yung bahay namin, dati din may parang mini pond kami dito. Kasi yung papa ko nag-eksperimento. Ang liit-liit naman ng bahay. Tapos nagpa-pond pa. Sobrang liit ng pond. Kita niyo yan? Fish pond yan dati. Tapos meron din dito, itong part na to. Naging fish pond din to guys. Ito dito. Tapos ayan, inalis na ni mama para mas maluwag na yung daan. Tapos eto, bago lang tong stairs. Dati walang stairs yan. Diba, kita nyo yung daan. Hindi talaga siya napapasukan ng sasakyan. Motor lang. So eto din, bahay din to ng lola ko nandito. Etong tapat, bahay din to ng lola ko. Ito din, bahay din ng lola at lolo namin. Yung mga kapatid ng lolo ko. Nandito lang. So compound lang to. Tapos dyan din, yung ibang bahay dito guys, wala na yung mga nakatira. Pinapaupahan na lang nila. So, ito yung bahay namin mismo. Ayan. So, dito ako lumaki. Dito kami nagpa-practice ng sayaw. Dito kami nag-Christmas party. Nagbi-mini reunion, ganyan. So, napakasimple lang talaga ng buhay namin dati. Sobrang simple lang. Pero masaya, kahit sobrang simple. Tapos may mga eskinita pa doon. Diyan kami lumulusot pag, alam mo yun, naglalaro kami ng tago-taguan. Tapos ito pala guys, yung bahay namin dati, di ba? Dito kami sa baba. Kaming family ni mama. So, 5 kaming magkakapatid, plus si mama at papa. 7 kami dito sa baba. So, imagine 32 square meters lang to ah. Dito kami sa baba, tapos sa taas, dito banda, halika. Eto, isa ba tong door pataas? So, yung nasa taas, yung lola ko, yung mga tito ko, ganun. Nagagalit na yung mga sa akin, mga aso. May ibang daanan papuntang taas. Pero ngayon, yun nga, nirenovate na namin. Ginawa na namin isahan lahat. So, isa na lang yung entrance, doon na lang sa main door. Tapos ginawa na namin siyang hagdan pataas. Dati daanan din to kasi may CR pa kami doon sa likod. So, ayan, ang daming nagbago. But, it still feels the same. At alam niyo yun, ang dami nagkaka-interest sa compound namin na to, or sa lugar namin na to. Kasi guys, very center siya sa city. Kasi sobrang lapit niya sa Ayala, sobrang lapit niya sa IT Park, as in walking distance, pwede kang maglakad papuntang IT Park. Tapat lang po kami ng Landers at yung gilid namin, Mahogany Place, tapos malapit lang din po kami sa SM. As in, sobrang ganda ng location na to. Tsaka marami din kaming borders dito. As I've mentioned earlier, yung mga ibang bahay dito pinapaupahan na, may mga borders na. So, ang daming nagbo-board dito kasi nga, very accessible siya. Malapit siya sa lahat. So, there you go guys. Ayun na ang ating mini tour kung saan ako lumaki. Sobrang dami talagang memories sa compound na to at sa bahay na to. Kasi ever since na lumipat kami from Manila to Cebu, I think 2 or 3 years old, lumipat na kami dito. Tapos yung mama ko lang yung nagtatrabaho sa Maynila. So, we were all raised by our lola, our late grandmother. She's no longer with us, pero siya yung nagpalaki sa amin. Sobrang daming memories dito. Dito na kami lumaki, dito kami nag-grade school, hanggang sa nakatapos kami ng pag-aaral. Dito kami. Ayun, yung mga firsts namin sa buhay, dito talaga nangyari sa bahay na to. Dito kami nagdalaga, dito yung first heartbreak ko, dito kami nag-aaway-away magkakapatid na para kaming mga asot pusa dati. And dito din ako nangarap. Kausap me, kahilak ko. Saksi yung bahay na to sa lahat ng palo. Dito ko naranasan, as in lahat guys, as in super lahat. At dito din ako nag-start na mangarap. Iyak na naman ako, sorry, I'm very emotional, alam niyo na yan. Madali akong maiyak pag naalala ko yung mga pinagdaanan namin dati. Pinagdaanan ko personally. Ito ako unang nagkasugat. So, ayun,
So, isa sa mga kaagapay namin ay ang mga produkto ng Unilab. Every time we get sick, Biogesic agad, 'di ba? At nung time na yung lola lang namin yung nagpapalaki sa amin, kasi yung magulang namin nasa Maynila. Naalala ko talaga, yung lola ko tsaka yung mama at papa ko, they make sure na may pang-vitamins ako araw-araw. At ang vitamins ko nung bata ako is tiki-tiki. Kaya ako malusog na bata. Kahit na yung pinapadede sa akin ng lola ko ay tubig na may asukal. Kasi minsan, wala talagang maibili na wala talagang maibiling na gatas. So, yun yung kwento sa akin ng lola ko dati pa. Tsaka ng mama at papa ko. So, anyway, naalala ko pa yung jingle ng tiki-tiki before. Tiki-tiki forever. Ayun, priority talaga namin yung health namin. Pag may sakit sa katawan, o Rexidol agad. So, Unilab products have been a part of our lives since we were kids. And we are so grateful kasi, yun nga, naging kaagapay ito ng aming mga magulang, especially our lola, in raising us. So, ang pamilya Gualiza ay #alagang Unilab. Kayo din, I'm sure guys, marami sa inyo ang alagang Unilab ang pamilya. So, comment down below and let me know about you and your family's inspiring story. At ngayon guys, since yung bahay na to sobrang luma na talaga, nagpaplano na yung mama ko na palagyan namin ng 3rd floor para gawin namin para siyang boarding house. So paparentahan na namin to. And I think anytime soon, my sisters will also be moving out. Maghahanap na din sila ng apartment nila. Basta guys, sobrang daming nangyari sa lugar na to. Kaya hindi ko talaga siya makakalimutan. This place will always be a part of me. So thank you guys so much for watching this vlog. I hope na may natutunan kayo and na-inspire kayo sa ating pamini tour kung saan ako lumaki talaga. I hope to see you guys on my next one. Bye!